Sandali lang. Sineset up lang. Okay. Panay ang bagyo pa rito. Panay hangin. Okay na ba? Sa ilaw. Dito pa rin tayo sa aking sa itaas ng bahay ko. Hindi naman. Tingnan natin kung nandun ako sa chicken lang natin ito naka-live na pala tayo. Ay, hindi. Hindi rito dapat. Sorry. Teka muna. Actually, 6:30 pa naman. In-adjust natin sa 6:30. Gusto ko lang ma-monitor kung testing. Walang sound. Yan ang problema. Tingnan natin Tingnan natin yung sound. Baka may rito. Baka nawala. Itong problema, minsan 6:30 ang ginawa nating video live stream. Pero walang sound. Ano nangyari? Smartphone. Nakalagay dito. Hello. Dapat gumagana na to. Tingnan natin dito kung gumagana ang sound. Testing lang tayo. Okay. Tingnan natin. Ito, wala rin sound. So, may problema dito. Tingnan natin.
at tagalang wala sa sound. Dahil hindi nakakabit itong, bakit sa walang sound? Kahit dito walang sound. Dapat i-disconnect. Anyway. Ayun, oh. Police say 24-year-old Chad Williams is seen arriving at the drive-thru Okay. with a weapon. Fatal shooting a worker through Ayun. Sana mabigyan ng aksyon, ano? Dahil itong kiniklip ko, 15 days, maalis na yung face mask, saka ma-open economy, at mabibigyan ng mag-isip, malilinis natin ang pandemic in that. Okay. Alisin natin ang sound na to. Dahil hindi magpe-play rito. Ito na lang. Testing 1, 2, 3. Naghang na naman yung cellphone. Live. Okay. Tingnan natin. Eto na lang. Okay. Naka-live na. Dapat. Asa yung cellphone mo, Dali? Nga, baka sa'yo, baka dito sa naghang eh. Tingnan natin dito. Ito, upcoming pa lang. Ayun. Testing, 1, 2, 3. Ayun. Testing, 1, 2, 3. Ayun. Medyo ayos. Testing, 1, 2, 3. Testing, 1, 2, 3. Okay, sandali lang. Okay, sandali lang.
Gagana na tayo. Okay. Lagyan natin itong sound. Nagsisiguro dahil sa ano no, sa sound kasi minsan nag-ano ko 1.5 hours. Cellphone ko pwede. Oh, ito. Gagamitin mo. Hindi. Pang monitor ko kasi. Kasi dito naghang siya, oh. Bakit? Ano to, mahina. Ikaw, ang signal mo nasa ano, no? Ito kasi, yung laptop. Ito yung managhang, oh. Hindi mo mainano ko. Dali, Ayun. Ito, gumana ngayon, ano? So, alam ko na ang, ano ito? Ayun. Ito, gumana ngayon, ano? So, alam ko na ang, ano ito? Ayun. Ito, gumana ngayon, ano? So, sinin sound. Ayan. Okay. Naka-schedule tayo ng 6:30. Ang totoo, schedule mo na ano alas 4, naging alas 6, hanggang naging 6:30. Pasensya na ha, nag-a-adjust kasi gusto mo na makita yung mga ibang video yung ginawa. No, anyway, welcome sa ano no, sa mga nanonood ngayon o followers ko, sumusubaybay. Kaya ako to ginawa, ay dedicated talaga ito kay Doc Lisa ang tungkol sa topic sa kanya. Dahil bago natin i-discuss ang topic niya, nalaman natin, dumaranas sila ng mabigat na pagsubok, may pinagdadaanan sila dahil sila mag-asawa, parehong doktor, parehong may cancer, at parehong nagpa-chemotherapy. So nakikiramay tayo ron. Kaya lang naman ako nag-react, ginawa ko silang topic, kasi may salita si Lisa Ong na huwag kayong maniwala na ang masama ang chemotherapy. Parang gano'n kasi parang gano'n ang ano niya. Maganda na ang chemotherapy. Marami nang nag-improve. For several years, sabi niya gano'n. Ito mabigat. Ako araw-araw may pasyente kong cancer na tinetherapy. Real talk ito, real people, real time. Kung gaano kalaki ang perwisyo na gaano sa kanila. Dahil sa ngayon, marami akong pasyenteng nagpakimo. Nung pumunta rito, wala na. Gulay na talaga. Umayaw na sa chemo, nakadalawang set na session na sila. Minsan iba, dalawa. Radiation. And then, doon nila nasabi na mali ang desisyon nila na nagpakimo sila o nagpa-radiation. Teka mo na, mayroong ano, ha? Yan. May humahalang na ano Lagyan natin sound. Tingnan natin kung meron sound. May humahalang na ano Lagyan natin sound. Tingnan natin kung meron sound. May humahalang na ano Okay, Ngayon, doon ako sa part na yon, nagrekomenda siya. Ang tanong, pinag-aralan niya na ba itong maigi, yung pagre-rekomenda niya bago niya sinabi? Pero kung titingnan niyo, base sa study, ito medical journal tungkol sa chemotherapy, panoorin niyo yung part 1, 2, 3, 4, hanggang 5, ano? May time kayo. Ito alam ko maraming part ito. Doon sa iba, na hindi naman dumaranas sa ngayon ng cancer o cancer tumor. Tagal naman yan, hindi ko pagtsatsagaan yan. Yes, oo. Normal lang yun. Pero once na may cancer na kayo, lalo na kung nagpabakuna kayo, nag-vaccine kayo, yung sa COVID vaccine, mag-ingat kayo, dapat alam nyo rin ito. Dahil marami akong naging pasyente, hindi nila akalaing magkaroon sila ng paghina ng katawan hanggang nagkaroon sila ng cancer simula nang nabakunahan sila. Dahil totoo yun. Dahil matagal na ako nagte-therapy.
since 1978 pa. Siguro may 3,000 na yung pasyente ko na iba-ibang cancer to, iba breast, ovary, prostate, yan. So napakalawak. Nang narating ko na riyan, ginastosan ko ng oras, siyempre pati pera, halos doon na nga lang napupunta, research yan eh. Halos hindi ako makaipon dahil kapag dumaan sa isang pamilya ang isa tinamaan ng cancer tumor, maniwala kayo, may stress kayo. Kahit anong saya nyo, wala kayong problema. Pag pumasok yan, lahat kayo may stress. Hindi lang kayo, pati mga kamag-anak nyo, pinsan nyo, nanay nyo, pati kaibigan nyo. Ito pa, maraming nagkakamali kung ano ang dapat na gagawin nila kapag may cancer tumor na sila. Katulad yan ng mga pasyente ko, iba-iba kasi klase pasyente ko, may nagpakimo, hindi nagpakimo, halo-halo, may serious, stage 4, stage 1, stage 3. Merong may cancer sila, iba-ibang ano. Pero nakakalungkot, sa tagal kong ano na ito, marami, may mga namatayan na rin ako dahil nga, nung dumating sila rito, wala na. No? Etong iyaano ko sa inyo, yung ngayon lang, meron akong ano, marami akong ano, na therapy ngayon na inaalagaan, siguro na 300 na mahigit ano, sa ngayon, na may cancer. Etong pag-uusapan natin, itong ngayon lang, just last week, tsaka kahapon lang. Tingnan nyo. I-out ko muna. O, dito tayo. Ipi-play ko ito rito para hindi maka-apekto yung sound. Ayun. Pagtiyagaan ito, no? Sa walang may cancer sa inyo, maring hindi kayo magtiyaga. Pero doon sa may cancer, maniwala kayo dahil ito life-saving. Ang maririnig nyo sa akin mula sa aking karanasan, hindi ko ito pagtsatsagaan kung hindi importante para sa inyo ito, lalo doon sa dumaranas sa cancer patient na may tumor na, no? Hindi ako magtsatsagaan ito dahil ang dami kong gagawin, pero inano ko kasi kahit kayo lumagay sa kalagayan ko, nakita nyo, isang pagkakamali and that's it. Ito, bago lang ano. Ito. Tingnan nyo. Mataas ang energy, malakas. Ayan, sinasabi niya na walang sakit, walang depression, walang... Ito, pinakikita lang merong pink or red o green ang kulay. Ibig sabihin ng pink or red, yun eh. Nakita nyo ito. Ito, pasyente ko, hindi ko lang kung na-i-upload na ninyo hindi pa na-i-upload. Ano? Yung pasyente kong ito, may brain tumor siya. Pero, bago siya nagka-brain tumor, nagkaroon ng breast cancer. Kahapon lang ito. Na inano ko yon, i-discuss ko yon doon nung nakaraan. Yung part 5. Kaya susundan niyo itong ano ko, no. Ito part 6. Dito sa yung taong yan nagpakimo. So umaasa siya, bakit siya nagpakimo? Talungin. Ano niyo? Halimbawa kung kayo may cancer, meron kayong bukol, kaya kayo nagpakimo para ano, mawala yung bukol, 'di ba? Wala naman kayong intensyon eh. Dahil ang sa tingin nyo, siguro may nagkumbinsi sa inyo, doktor, etc., kung sino man yun, na maalis yung bukol nyo. Tama? Pero bakit after 16 session in 8 months, lumipat dito sa brain, etong pasyente na ito, ngayon undergoing ko, lumipat sa brain. Kadalasan, yung mga nagpapakimo, breast cancer, mga pasyente ko, lumilipat sa baga, sa ovary, mula sa breast cancer,
kidney, liver, ganyan. Yun nga, kadalasan sa lungs. Breast cancer to. Pero ito mabigat. Dahil yan ang iniiwas-iwasan ko. Na kapag umabot dito, yung, alam mo, may cancer ka rito, namaga, delikado yan. Dahil napakalapit ang utak. Kaya ito, delikado ito. Bakit siya pumunta sa utak? Kung mahusay ang pagkaano ng chemotherapy. Kaya ako nagtsatsagang ipaliwanag ito. Nag-uubos ng oras sa inyo. Di bali ng maano ko, maintindihan nyo lang kung ano ang nararapat na therapy, lalo kung meron kayong cancer, tumor. Baka magkamali kayo. Na katulad nito, itong pasyenteng ito, tingnan nyo. Sa ngayon, ini-scan ko siya kung nasan yung acidity niya. Kaya ito, panonoorin yun. Yung green high yun. Ibig sabihin, yung pagkakaiba o uneven. Kaya may Ito, diagram para dito makikita. Bigyan natin ng mga ilang minuto. Yung base file, Oh. kung gaano ang pagkinaka hindi niya pantay. Kaya doon makikita sa pamamagitan ng indicator na kulay. Pagka green, high lang yun. Pero pagka pink or red, extra high. Para sa bawat therapy, every 15 days, i-monitor ito dahil ang Abiso Wellness, hindi alatsamba. Dahil once na nag-i-improve kayo, kahit aggressive yan, nag-i-improve yung pinaka-acidity sa pamamagitan ng magnet, madidetect natin, ay makikita nyo gumaganda. Maging itong Nakita nyo, namomonitor kasi sa Abiso Wellness, namomonitor natin. Halimbawa, aggressive yan. May level ng acidity yan na madidetect. Kaya may diagram yun, nakita nyo. May kulay yan. Mamaya, mapapanood nyo, puntahan nyo yung YouTube channel. Itong ano na ito. Doc Abiso treated more than 3,000 different types of cancer. See how body scanning works. Napaka-importante niyan. Bakit? Dahil marami ang therapy na nangyayari. Na-improve ko yan, ha? Sabihin na natin sa chemotherapy. Sipin mo, hindi nila na bakit pumunta sa utak, sa tumor, dito sa ulo na, sa brain tumor na. Ang ginawa, dito, kinimo siya. Siyempre, buhay yan eh. Cancer, bacteria yan, cancer eh. Virus, sama-sama na yan. Lumipat dito. Sa ulo. Mabigat yan. Ang lapit sa ulo. Di ba, kung dito, mag-ikot-ikot yan. Pero ito, napaka-deadly yan. Kaya, ang totoo, sinimulan ko itong kay Doc Williong, 1, 2, 3, 4, 4, Hindi ko pa pasyente ito eh. Kaya ito, lalo ako naging agresibo eh. Na magsabihin sa inyo na mag-iingat kayo. Huwag yung basta desisyon. Katulad nito, yung pasyente na ito, ang totoo, kilala na ako nito last year pa. Pero dahil nga dun sa isang malaking pagkakamali o isang nagrekomenda na wala namang gaanong karanasan, walang alam. Tapos nakausap ang doktor, nagtuloy-tuloy na sila ron. Buti na lang, itong pasyente, kung nagpakimo man siya, nakakabili siya nito. Itong isa tsaka isa pa. Yung, itong dalawa. Oxy sa natural. Kasi yung nagpakimo, kadalasan may pain yan. Pagka marami, basta may cancer kayo, may pain. May tumor eh. Iniipit yung mga nerves nyo. Tumawag kasi ito eh. Sabi, pwede bang pumunta riyan? Tumutulo na yung, may tumatagas sa suso niya eh. Sabi nung tao namin dito, sige, pwede kayong pumunta, pero bago kayo pumunta, linisin nyo muna. Ngayon, pag naramdaman nung namin na umaamoy, pupunta kayo sa CR, lilinisin. Iyon lang ang sinabi. Ang pagkaintindi, sabi niya, hindi raw pwede. Kaya nangyari, nagpunta na doon sa chemotherapy. Inimbestigahan ko yung mga tao ko, hindi naman gano'n. Sabi, nakausap na, pero hindi gano'n. Kaya nililinis kasi yun ang procedure. Kasi ang kwarto na may aircon yung kulob. Madaling, kasi tandaan nyo, pag nagkaroon kayo ng tumor, tumagas, ang baho niya para kayong patay na daga. Naintindihan nyo na, literally para kayong patay na daga. Dahil yung bulok, lumalabas yun eh. So, ganun, at least,
May nagsuggest sa kanila, siguro nagmagaling. Ayun, nagpakimo. Nataranta lang sila. Bakit? Doon nila nalaman na totoo pala yung sinasabi ko. Dahil ang dami na akong video na yan eh. For decades na yan eh. Sinasabi ko yung kung anong eksena dyan sa chemo na yan, kung anong resulta. Doon nila na-realize na tama pa lahat ng sinabi ko. Bakit? Lumipat nga sa ulo eh. Ang dami kong pasyente rito. Iba lumipat dito sa sa singit. Sa singit, lumipat, lumaking ganyan. Yung iba naman paglipat, napakabilis. Sa baga, and then patay na yung tao. Nung pumunta na sa akin, kalat na masyado. Kaya, doon sa mga nagre-rekomenda, pag-aralan nyo muna. Pag-aralan nyo itong sinasabi ko, libre naman eh. Pag-aralan nyo yung sinasabi ng doktor, eto, totoong tao, real time. Hindi ako wala akong bayad dito pag kaya lang, imbensyon ko ito, parang nanghihinayang ako hindi magamit, napaka simple lang. Kaya ito yung pasyente at basta Yung hemoglobin, makikita nyo, yan toxic na yan, may cancer yan, stage 4 cancer. Na dapat ang hemoglobin ay i-pass forward ko nga. Bilog. Pass forward natin. At least mga 100 hours practice. O yan ha, tingnan nyo, iaangat dapat ng isang ruler. Tapos tinuturo nyo yung camera nakatutok. Yun, nakita nyo, inaangat, di ba? Bakit importante itong magnet scanning? Dahil dito, pag nag-therapy tayo, makikita natin kung nag-i-improve kayo. Lalo na hemoglobin, lalo na acidity, makikita natin doon sa aking imbensyon. Pag nagpakimo ko, tuloy-tuloy ka, bandang uli, wala ka na. Nasa bangin ka na nung malalaman yun. Katulad nito. Isipin mo, nagpunta sa akin, kaya sabi nga niya, pasensya ka na, Dok, kasi hindi ko pinansin yung mo eh. Akala namin, opinion mo lang yun na pero hindi. Totoo yun. Kaya nangyari nga sa kaya ngayon, nagpapatherapy siya sa akin ngayon. Ito, iniis-scan natin, halimbawa, nagpunta rito, kasi nga, hindi naman ako kahapon lang 1978 pa ako nagte-therapy. Pinag-aralan ko, scientist ako, microwave satellite engineer ako, may PhD ako, may doctorate ako sa naturopathy. Dito, pag dapat ang therapy, yung tamang therapy, pag nagbigay ka ng, tingnan nyo, sabi niya, 16 session, dapat alam nila, sa unang session, alam na yung, kung nag-i-improve o hindi. Halimbawa, ganyan tumor ko, lumilit o Second session, kasi inabot sila ng 16 session eh. Namo-monitor nila yon. Hindi, natapos yung 16 session, nagkaroon siya ng brain tumor. Anong yun? Anong silbi nung chemotherapy? Bakit kumalat yun? Kaya ito, sa ngayon, maring ang pamilya nyo, wala, bigyan nyo ng time. At hindi kayo magsisisi. At i-share nyo ito kung kanino man. Dahil ito, tingnan nyo, isang pagkakamali lang. Halos na papunta na siya sa akin. Sinabi lang nahuhugasan, parang nag-alangan. Bandang uli sa akin din pupunta after 8 months. Isipin mo, nagkaroon na ng brain tumor. Ngayon ito, inaayos na natin. Halos para na ako sirang plaka pa ulit-ulit eh. Kasi buhay ito eh. Isipin nyo yung tao, ginasusan nila tapos ganun pa nangyari. Hindi chemotherapy ang May nakasurvive, napakaliit. Kaya ito, panoorin nyo ito, magkakaroon ka idea. Kapag ang therapy, hindi na mo monitor ang progress ng therapy, kung lumalalaos, gumaganda, wala yan. Suicide yan. Sa atin, nasasabihin ko sa inyo, nag-i-improve dahil meron tayong hemoglobin, nagtitinik-tinik yun, parang ganito. Ibabalik natin, ha? So, basta panonoorin nyo yan. Ipanood ko. Ito rin, no? Ito, chemo, isang 4 weeks ago lang eh. Nagpa-chemo rin ito. Yun, nagkaroon ng bukol dito. Buti nagpunta rito, umabot siya. Ngayon, maganda na yung unti-unti. Ito.
Oo. Kasi pag siya, ay, tinutulungan namin. Yung mga video nito na una, Panoorin niyo yung mga salita niya. Tingnan yung mata. Nagbago na. Samantalang nung unang punta rito niyan, kami dito, kung may cancer ka, sasabihin ko na, nung unang punta rito yan, ang lamlam ng mata. Hindi nga makalakad yan nahalos Sayang daw, ba't ngayon lang niya na laki na nagastos nila. Wala pala siya ng trabaho. Tingnan mo yung mata niya, ang ganda na, nakakausap. Doon, ano yan, parang inaantok na hindi mo maintindihan. Pag ewan ko kung tatayo ito, kasi nagpunta rito, hirap na hirap tingnan natin. Baka lumakad ito Ayun, yun, lumakad. Ayun, may nakapa doon May bukol yan Isipin mo, ang problema niya sa ovary. Tapos nagkaroon ng bukol sa singit. Oh. Nararamdaman, minsan parang hindi sa loob natin. Parang lumabas lang. o lumabas. Pero sabi ko, sige ba? Oo. Sige po. Hindi ko lang ka dito Meron. Electrons ka. Parang dito siya, lumabas na siya dito. Ito na yung O, matas. pero, narinig ka. Kasi ang masakit yan Di ba? Tingnan, parang game din. Ilakad mo kasi nung Lunes, hindi ka makalakad, di ba? Oh. Sige, ilakad mo, ilakad mo. Oh, hindi siya makalakad nung month. Oh, yun, nakakalakad na. Ayos na. Ngayon, nakakalakad na. Oo. Teka mo na, nagbigay ka, pero alam niyo ito Alam niyo ba, pinakukumpay niyan, kasi ang nakimo, ano yan may time na hindi ko ma-predict. Libo, malakas na siya, bigla na lang mag-emergency. Yung pain, napakataas. Kaya sabi sa kanya, nung Saturday, Sunday, sa hospital siya, magpakumpay nga na. Wala, sakit. Para sa sabog na yung tiyan niya Sa ovary ang problema nito, ovarian cancer. Mag-combine ka na, maganda ka lang ng 50,000 pesos a day. Siya nagsabi, panoorin nyo lang ito. Hanapin nyo yung chemo-treated ovarian cancer patient. Andyan sa sa... Marami yan. Ito, just isang buwan pa lang iba pa ng mga nakaraan. Puro ganyan ang istorya, kaya ako, nagtsatsaga akong magpaliwanag. At least makatulong ako sa inyo. Kung hindi kayo nakinig, ngayon, okay lang. Baka later on, dumating sa inyo yung cancer, nakikius, kahit saan kayo magpatere, panoorin nyo muna ito. Dahil iba na yung nagtatanong, nagsusuri, laging panalo. Ito talagang hindi niya ako kilala. Kaya lang nung ayaw na niya, hindi niya nakaya yung chemo, nakalbo yan nakaano lang Naghanap na siya, doon ako nakita. Kaya nagpunta. Kaya lang nakadalawang session siya, medyo maganda, biglang tumawag sa akin, nasa ospital ako, na emergency ako, kasi ang sakit ng tiyan ko. Yun yung problema sa nagpakimo. Bigla nang may atake. Sabado siya na-confine. Ang pain niya, tuloy-tuloy. Sana, gusto pinakukaya, hindi siya pumayag. Tapos binigyan lang siya ng painkiller. Hanggang sa umabot siya ng Lunes. Ito, Lunes ito. O, wala na siyang pain. Di ba sabi ko sa inyo, pagka-cancer kasi, sa sobrang hangad kong gumaling kayo, pati yung personal messenger ko, binigay sa inyo, di ba? Pag kagabi, di ba nagsat ako sa inyo na yung pampurga ko? Oo, yun. Kasi wala Dok, iba naman yung dalawang klase. Sabi ko kasi nung pagkakanta. O, nakita niyo magsalita, di ba? Alive na siya, nabuhay. Wala siyang nadadaan ng pain. O, nakalakad ng maayos. O, na-remedyoan ko. Pero kung hindi siya nakapunta, baka patayin. Sabi niya, siya rin na nagsabi, panoorin niya, baka patayin na ako. Hindi ako nakapunta rito. Sa dami ng nano kong pasyente, kaya ako, ipinipilit ko ito, baka magkamali kayo. Dapat ganito. Normal lang naman to. First, second opinion, mga doktor. Kunan nyo, okay yan. Pero, dapat apat, dalawa rin opinion sa mga naturopathy katulad ko. Pero pag sa naturopathy kayo nagpunta, titingnan nyo yung testimonial, yung karanasan. Dahil baka mamaya, bago lang yan, kulang karanasan, kahit matagal, konti ang Kasi ako talagang hinahanap ko ang cancer patient doon. Libre nga, naubos nga yung pera ko dyan Pag nakita, ako na nagpipresenta, iba hindi nagtitiwala. Ano itong nagtiwala na lang, nung marami na ako natulungan, mga nagpakimo, tsaka hindi nagpakimo. Ayun, medyo, kahit pa paano kumikita na. Pero ganun pa man,
pinipilit kong itinayo itong Abiso Wellness sa murang halaga ang treatment na gagaling na makaka-recover yung tao. O yan ha, panoorin nyo. Marami pa ako dyan. Kaya ako naging ganito kasi ibang pinaghirapan kong nakimo ha. Nagpa-therapy sa akin, last na baga sa isang bulati na lang ang talagang, tas wala pang pera hanggang sa namatay na. Wala na wala ako. Buti ito, araw lang ang pagitan, buti naka-recover. So, ganun basta panoorin niyo yan. Basta dito ang Abiso Wellness. Meron tayong process na namomonitor natin, hindi katulad nung nagpapakimo, 16 session, bubunuin mo yun. Hindi malaman per session, third session, fourth session. Minomonitor kung ano nangyayari. Kaya iba, katapos ng session, patay yung tao. Minsan, 16 session, 8 pa lang, patay na eh. Minsan, 8 pa lang, hindi na kaya na ng tao. 16 session, 8 pa lang, ayoko na. Parang mamamatay na ako. Umaayaw na. O, tsaka pupunta sa akin. Pero dapat, ang therapy ganito. Para ka nagda-drive. Siyempre, pag nag-drive ka, may paikot-ikot ganyan. Alam mo kung saan ka pupunta, hindi ang chemo. Babanata ka ng dire-diretso, mahulog ka pala sa bangin eh. Ang Abiso Wellness, hindi. Pag nakita ko ang taas ng acidity mo, monitoring ko yun. Ito, kaya ipinaliwanag ko ito. The more na tumataas ang acidity mo, the more na aggressive yung cancer. Kaya ang gagawin natin, bibigyan natin ng nutrients. Ito, herbal. Nasa 40 herbals ang laman nito. Iba-iba ito. May dandelion, reishi, makabuhay, noni herbs, ikmo, ang dami. Pansit-pansitan, sampasampalo, hindi ko na isa, mga 20 mahigit, Tapos, ito lang. Tsaka ito, yung oxy, sana nakikita nyo at yung natural. Isipin mo, ito lang ang iinumin nyo. Lalo pag babae kayo, ito lang yung Para Para doon sa cancer tumor nyo. Dahil kaya tayo nagkaroon ng cancer tumor, tayo naman lahat may cancer. Pero hindi lahat may cancer tumor, Kaya tayo nagkaroon ng cancer tumor. Hindi lang cancer. Kaya tayo nagka-high blood, nagka-diabetes. Kinulang tayo ng mineral nutrients. Kaya panoorin nyo itong topic na kay Doc Lisa Ong. At kung may reaction kayo, walang problema. Nyo, negative, positive, okay lang sa akin. Para, ang gusto ko yan healthy. Hindi ako na yan. Dahil, kaya ako lumawak ang kaalaman ko. Then, hanggang ngayon, nakikipag-usap ako sa iba-ibang bansa. Hanggang madaling araw, alas 3 madaling araw. Kung ano mga development nila. Kaya, inuulit ko, teka muna, meron ako nakalimutan Kasi yung nakaraan, sinabi ko ano ang dapat gawin. Ngayon ang tanong, ano ang dapat gawin na katulad ng kay kaso ni Lisa Ong na nagpakimo na. O dapat ayusin niya yung niya. Mag-intake siya ng maraming minerals. Kung ano yung minerals na nando sa lupa, na dumaan sa puno, bulaklak, mga gulay, yun ang the more the better. Kasi nga kaya tayo galing sa alabok Kinuha yan. Siyempre, yung nutrients na yun galing din doon. O yung puno, saan ba galing yan? Ang mineral niyan, sa area ba yan? Di galing doon sa lupa, di ba? Mula nang maging buto pa siya, hanggang lumaki, hihigupin niya yung mineral. Yun ang nilalaan ng Diyos para ma-maintain natin yung inilagay na mineral nutrients sa atin. Kaya lang nag-evaporate ito, nag-oxidize, kaya nagkaroon na-invento yung antioxidant. Kaya kung inumin nyo yung mga dyan, walang yan. Ang problema lang, anong herbal, anong doses, yun ang hindi nyo alam. Kaya maraming nagte-therapy sa cancer, ang dami ng herbal na sinasabi, bandang uli, kahit sila mismo, sila Doc Willie Ong, tsaka si Lisa Ong, parehong doktor yan, ang daming herbal na sinasabi bago magka-cancer yan Kahit sila, hindi nila nainom. Ako just my estimate lang ito. Bakit? Sa dami. Available ba yan? Mabibili mo sa Shopee. Baka mapeki ka pa
O, yun ang nangyayari. Kahit alam nila, hindi naman naiinom kasi nga, hindi available. Sa ano, at mapapamahal kayo. Kaya nilagay ko na rito. Di na kayo problema. O, yan ang problema ngayon. Yung sobrang daming nire-recommenda, bandang uli, hindi na alam kung anong uunahin at saan bibilin. Eto, pagka binili nyo isa-isa ito, 20, baka buting kayo 7,000 ito. Siyempre, hindi ka na makakabili ng gramo-gramo lang. Siyempre, kilo yan, kalating kilo. Eh, ang kailangan mo lang sa isang linggo, mga ilang grams lang. 25 grams, 50 grams, ganun lang eh. Pwede ka bang bumili noon na ano? Ang kadalasan, iba, sariwa, hindi na dry. Kasi pag din dry, ganito, mabubulok mo sa loob. Pag hindi na dry, yung iba, hindi gaano dry, nabubulok nga sa loob pag diniliver sa inyo. Subukan nyo, umorder sa Shopee, kahit sa Lazada. Pagpunta sa inyo, bulok na. Ito, pinroses talaga to. Nagpagawa ako ng malaking dryer. Para sigurado ma-preserve yun. O, yan ha. Madali salita, kailangan, kung ano man therapy, namomonitor kung anong progreso, development ng inyong cancer. Dapat may way silang gano'n. Kung meron man silang ibang technology, chemo ba yan, proton man yan, immunotherapy. Ako meron. Ito na nga yun. Ipinakita ko rito. Makikita nyo kung paano nag-i-improve. Dahil sa tagal ko nga, sa dami at tagal, libo-libo na, kapag nakita ko nag-i-improve, sasabihin ko sa pasyente, nag-i-improve yung ano mo hindi ko sasabihin lang, ipakikita ko rin doon sa monitor, yung dugo nila magiging ganito. Kaya natin, ha? Ito ang development. Pag nagte-therapy, dahil i-scan natin, ito ang development ha, panoorin nyo. Ito, importante ito ha. Dapat na monitor mo ang development ng iyong therapy, pati yung katawan mo. Katulad nga, babalik na naman tayo. Balik tayo sa chemo. 16 session, dapat per session, ano nangyari? Second session, ano nangyari? Hindi mo alam, namamatay na pala yung tao. Papunta na pala. Kaya wala para ka nag-drive ng walang salamin. Blanco, wala kang side mirror, takbo lang, dire-diretso. Kaya anong nangyari? Maraming na bumibigay na tao, ha? Tingnan nyo. Tsaga lang, ha? Sample lang to, sample lang to. Ang magandang dugo, yung ayos na dugo, ito. Tingnan nyo. Nakita niyo yan? Bilog-bilog. Yun yung hemoglobin. Kailangan marunong kayo niyan dahil sensitive yan. Malakas pa kayo, pero pag na-toxic kayo, magre-react agad yan. Pero malakas. Bago kayo magka-cancer, inaabot pa ng 1 taon yan bago kayo tumor, ha? Unti-unti, lumalala kayo. Dapat ganyan, hiwa-hiwalay, wala kayong makitang ganito na tinik-tinik. Ngayon, kapag nagkaka-cancer na kayo, ayan, lalapot yan, ganyan, dikit-dikit na, hindi na maganda yan. Ano pa? Eto, nakita nyo ito? Ito may cancer ito eh. Stage 4 cancer eh. Halimbawa, sabihin, ito muna, ito. Nakita nyo ba, tinik-tinik, di ba? Titingnan ko nga kung malino kung tinik-tinik ka. Baka hindi nyo nakikita eh. O nga, nakikita. Tingnan nyo. Wala ka nakitang bilog-bilog, katulad dito. Wala ka nakitang bilog-bilog na makinis sa parang bearing, parang sago, perlas. Ayan o, ganyan nga eh. May cancer ito eh. Halimbawa, sabihin na natin, ano ito, mga 60 pieces na hemoglobin, bilog-bilog. May 3-4 na yan. Abay, huwag kayong pumayag ng dumami. Kaya ito dumami, may tumor na to. Halimbawa, ganito naman.
Ewan ko kung hindi ginagawa ng mga doktor to, ng mga oncologists eh. Halimbawa ganito, buo yan ha. Per session, halimbawa, ano ko lang, per session ng chemo, dahil 16 eh. Dapat kung mahusay ang chemo, abay nag-i-improve, maka siguro isa, dalawa, nagsisimulang bumilog yan. Tama ba, di ba? Kasi kung hindi mo nakikita ito, nag-i-improve, ay hindi ayos yun. Kasi ang dugo, ang nagre-react, unang-unang nagre-react kapag may toxic tayo sa katawan kung nasisira. Kung talagang maganda, unti dumadami yan. Ang bilog niya, ha? Yan ang ginagawa namin dito sa Abiso Wellness. Kasi sa tagal nga, namumonitor namin kung nag-i-improve. Kaya ako, halimbawa, pinainom ko sila ng isang herbal, kaya ako natest ko ito, ha? Kung ano yung tamang kombinasyon. Natest ko rin ito. Bakit? Sa dami ng pasyente ko, na 15,000 eh. Pinainom ko nito. Ito, 8 herbal to. 6 ito. Nasa 20 ito. Bago nangyari yan, dahil libo-libo, painumin ko muna. Titignan ko kung gaganda. Magre-reflect agad dito, monitoring ko, kaya may microscope ako. Pag nakita ng ano ba, maganda. Iko-combine ko naman sa ibang herbal. Kasi hindi pwedeng there's no one magic bullet. Ang bawat herbal may kanyang-kanyang target nutrients, katulad ng saging, potassium, yung carrots, para sa mata, di ba? Iba-iba yan eh. Kaya dumami ang kailangan. Kaya nilalang ng Diyos ang mga iba-ibang herbal kasi yun ang natin. Kaya kanya-kanyang kuha ang halaman ng nutrients sa lupa. Kaya hindi pwedeng isa lang o ano. Hindi, kailangan busugin mo yung katawan mo na yun mula sa halaman. Hindi ka dadakot sa lupa, tsaka mo iinumin. Mali yun, dahil may heavy metal yun eh. Kapag dumaan sa halaman yan, na-filter na nung halaman. Tsaka ang herbal naman, speaking of herbal, dapat ang pinagkulang nito, pinagkunan, hindi heavily farmed. Katulad ng hindi na kumikita sa palayan, may ginawa ng taniman ng malunggay, taniman ng mga herbal, wala nang nutrients yun. Dapat na-treat yan in organic, naabot 1 taon yun. Para makakuha siya ng, i-cleanse yun, iti-treat yung lupa na yun. O para maging maganda yung nandito. Ha? O, ganun dapat. Ganun ha. Kasi ito, yan ang nagre-react. Tingnan nyo. Nagre-react yan sa free radicals, ibig sa toxicity. Tingnan nyo. Ba't nawala? Yun. Nakikita nyo ba yan? Ito yung normal. O yun, katulad ng dugo ko. Bilog-bilog, di ba? Walang tinik-tinik. Hindi parang popcorn. Ayan. Healthy red blood cell. O ito. Biglang nagkaroon ng tinik-tinik. Bakit? Ba't ang tawag dyan? Poikilocytosis sa English, ha? Ibig sabihin, nag-react na yung hemoglobin dahil may toxic na siya sa dugo. Somewhere, Magtingin mo, may trabaho ito. Maganda ang trabaho niya, nakapag-deliver ng nutrients sa ating katawan, oxygen, etc. Pero pag ganito, baga sa gulong, baku-baku yung gulong mo, kudrado. Yan ang unang nagre-react, pero healthy ka pa, baka athlete ka pa. O ano yan? Tingnan nyo. This condition is caused by free radicals. Free radicals is toxic yun. Which is the beginning of mutation that lead to cancer. Kaya kung nag-i-improve ka, nababawasan mo yung toxic. Kaya ka nagkaka-toxic dahil kinapos ka na to. Mga nutrients. Nag-oxidize. Paano nag-oxidize yan? 3 bagay. Diet. Dapat kinakain natin 90% prutas gulay. 5% lang yung kanin. 5% lang yung karne. Lalaki lang yan kung matrabaho tayo. Ano pa? Polusyon. Ano yung polusyon? Sa kapaligiran, katulad ng Metro Manila, lubog tayo sa CO2, carbon dioxide. Minsan, carbon monoxide. Lalo na kung nakatira ka malapit sa nagwe-welding, nakatira ka sa malapit pipintura, o kaya nasa factory ka na may chemical toxicity.
O kaya yung bakuna, yun, yung polusyon. Yun ang, kaya nga sabi ko siya dati sa isang linggo, dalawa lang naman ang pasyente ko eh. Eh ngayon, maabot ng ano eh. Although mahina ngayon, 2 pera tao, tsaka pa na yung bagyo, nasa 10 lang, sa isang linggo, siguro mga 10 cancer patient, ang pumupunta. Dati, hindi, wala pa. Kasi mahina talaga ngayon. Naghirap ang tao. Halos hindi, naapektuhan yung mga OFW. At saka iba pa. Halos ang inuuna yung pagkain bago magpagaling, magpagamot. Siyempre, may halaga rin to eh. Eh siguro, nasa isang linggo, nasa ano pa ako eh. 8-10. Abay, dati umabot ng 20-30 sa isang linggo. Yung bago, ngayon, dadami lalo dahil parang hinog na eh. Iba, daming gusto pumunta, walang pera. Iba, nasa Mindanao. Iba, nasa abroad pa. O, nakita nyo O, babalik na naman tayo. Dito. Dapat ito, namomonitor nyo ito. Dapat, halimbawa, kung maganda yung therapy, balik na naman tayo sa chemo. Eh, natin, pag-usa kaya kung ginawa ito, kasi nagrekomenda si chemo raw eh. Si Lisa, hindi ko naman siya masisiron dahil kaya nga ako tumutulong sana makarating sa kanya. Palagay ko naman, i-consider niya dahil marami kong pasyente, marami akong natulungan na eh. Ingatan niya yung pagka na mahusay na yung chemo, ganito. Yung sinasabi ko sa pasyente, ngayon lang yan, kahapon yung isang Dapat pula, di ba? Na-toxic tayo. Na-toxic. Naging itim na. Dapat parang sa chemotherapy, kung sinabi nila, Lisa, mahusay na raw ngayon, dapat unang session, unti-unti, pumupula yan. Di ba? Toxic na yan eh. Nakatulong sa hemoglobin. Dati tinik-tinik, parang popcorn. Dapat nagbibilog na. Wala, di nila alam yan. Di nila minumonitor. Babanatan ka ng chemo, 16 session, ayun na, kumalat na sa ulo. Anong klaseng yun? Tama ba yun? Napaka-basic naman yun. Kayo isipin nyo, common sense. Naawa ako sa tao, sa kulang kaalaman. Ako, ginasusan ko ito. Isipin mo sa sobrang paghahangad ko na huwag ako makakita ng cancer patient. Ang totoo nga, ayoko magkaroon kayong tumor eh. Kaya tinuturo ko to eh. Lalo na kung pupunta kayo sa chemo, kasi nakita ko yung hirap ng tao dyan. Huli na, nung nalaman nila, nung pumunta sa akin, huli na. Halos mamamatay na yung tao. Pag tinerapy ko, nakapuncture, hindi na kaya, sumisigaw na. Sasabihin ng anak, Dok, pasensya ka na, hindi na kami makakapunta. Hindi sa pera, kaya namin bumayad, sabi. Ang problema, hindi na kaya ng mother ko yung pain, sobrang sensitive. Yun ang nangyayari. Iba naman, medyo minimize ang pain, may pera. Hindi, ayos naman, kaya pa, medyo malakas. Ang problema, walang pera. Tatawag, Dok, di kami makapunta, talagang minsan bibili nito, mga ilang hindi na. Umaasa sa sa mga nagtatrabaho sa abroad o sino Kaya iba rito, tinuturuan ko eh. Alam nyo, normal yan. Kausapin nyo yung kamag-anak nyo. Diretsahin nyo. Dahil ang kamag-anak, pag nanghiram ka, pang matrikula ng anak, negosyo, ka niyan eh. Tatablayin ka yan, kayo, ni-negative ka, hindi ka pagbibigyan, kahit meron sila. Pero kapag between life and death, titingnan ko lang muna baka itong tignan ko kung gumagana itong kasi minsan ito. Sandali, monitoring ko lang. Itong tignan ko kung gumagana itong kasi minsan yun tuloy lang ha. Isang paraan yun kasi yung lalo sa mga walang pera. Kung sa mga may pera, okay lang. Kausapin nyo yung kamag-anak nyo. Heart to heart na kayo. Sabihin nyo, gusto nyo magpagamot, matutulungan ba? Ngayon, kung wala kayong matutulungan, sabihin nyo, dahil antayin nyo na lang, kung mamamatay na o kayo, papakamatay. Parang gano'n, iladramahan nyo. Kausapin nyo ng diretsa, halimbawa, wala kayong pera. Tutulong yan.
Kasi pag may nangyari sa inyo, sasabihin yan, mamatay man yan, at least hindi ako makukonsensya. Ayan ang kamag-anak. Dahil yan, pagka hindi kayo natulungan at humingi kayo, hindi kayo tinulungan, maniwala kayo, yan ang pinakamalakas umiyak sa lamay nyo. Kamag-anak nyo na hiningaan nyo. Pag hindi nyo na mahiningan, sisisihin pa kayo. Halimbawa, namata, sasabihin sa mga kamag-anak nyo naiwan, ba't hindi nyo sinabi? Ganun pala. Nagsisisihan pa. Kasi yan, drama ka sa ano ko rito eh. Sisisihin, hindi naman kayo humingi ng tulong. Paano? Yun, naging drama pa nila, sisihan. Malala na pala yan, humingi kayo, pambayad na lang sa burol. Kung kaya na yung magbigay ng pambiling kabaong, pamburol, di kaya na yung sa gamot. Ayun, na ganun umiikot. Kaya bandang uli, nasisipa yung mga kamag-anak na may sakit, subukan nyo, huwag kayong masisiraan ng loob. Iba na kasi yan, pag may sakit ang tao, nagbabagong puso. Yung awa. Ako nga, tingnan nyo. Hindi ko naman mga kamag-anak. Ang therapy rito, dapat 1 oras lang. Pero sa sobrang gusto kong gumaling, inaabot ng 5-6 na oras. Tsaka tingnan nyo. Binibigay ko yung messenger ko, direkta. May istorbo nyo ako, okay lang. Mamamatay ba ako? Hindi naman ako mamatay, maestro, okay lang. At least tulong ko na lang. I-message nyo ako. Kasi pag ako nakausap nyo, minsan naman, sa konting usapan lang, yung pain nyo bababa. Kasi ang may cancer, palaging may pain yan. Pag wala kayong tsak na kasagutan, wala, nagmumultiply yung pain na suffering nyo. Pag nakausap nyo ako, sasabihin ko sa ito, dahan-dahan lang ha, relax lang ha, mga kalma ka lang, gano'n. Ayun, nababawasan pag nakausap nyo ako. Minsan naman, kailangan nyo talaga akong kausapin dahil meron kayong dapat na magawa para maano yun. O kaya tingnan nyo sa ko, walang doktor na gano'n, yung mismong personal message ko, lalo sa may cancer ha. So, minsan inaabot ako alauna, nagsasagot pa ako pag kaya pa ng katawan ko, sagutin. Hindi naman ako mamamatay doon, maabala lang, okay lang, at least. Kasi ako, nung naging 60 years, bago pa ako mag 60 years old, sabi ko, umabot lang ako 60 years old, gagawin ko araw-araw. Bawat isang araw, may nagawa akong mabuti o tulong sa kapwa ko. O yan na lang nagagawa ko. Hindi naman pwede kong ilibre kasi ano pa yung pagte-therapy namin sa iba, diba? At ang nagdidesisyon nito, ako, misis ko, tsaka yung anak ko. O pag ayaw nila, kahit anong gusto ko, ang totoo, 2 beses na kaming bumagsak nito dahil ubos yung puhunan. Kaya pinamimigay ko. Ang hangad ko kasi hindi naman yung pera, gumaling yung tao, ambisyon ko to eh. Alam nyo, pag kayo naging inventor, araw at gabi iniisip nyo, sino kayo makakasubok nito? Maghahanap kayo nun. Pag nakakita ko, wala, hindi, sige, kahit walang pera. Pag kayong inventor, dumating sa inyo. Ako ganun, Kaya to, nung unang-una kaming nagkaroon ako ng certification, DOH, gumaduate ako ng naturopathy, yung local naturopathy. Nagtayo kami sa may kasosyo ko diyan sa may EDSA, tabi ng GMA. Nako, ang service fee namin noon 6,000. Ang daming umano. Kaya lang sa bawat dumarating, sa 20 dumarating, maswerteng 3 magpapagamot. Iba, babalik na lang, kulang ang pera. Iba naman, walang pera, gusto lang malaman yung therapy ko. Iba naman kung may maitutulong ako, gano'n, seminar. Iba may pera naman. So, aalis yung maawa kayo. Kasi alam ko may pag-asa eh. Alam ko may pag-asa. Kaya lang, gusto ng mga kasama ko, which hindi ko naman sinisisi sila, tama lang, negosyo kasi. Kasi nga, una, akala niya 1 hour lang. Inaabot kaming 6 na oras. Bakit 6 na? Dapat singilin natin yan. 10 to 12,000. Ayun, isa na naging idea. Tapos ito, magkano benta ko? 1,250. Binibenta namin ito ron, 5,000. Ayoko naman makipagtalo. Nagdahilan na lang ako. Ayoko na mag-therapy na magdadrive ako malayo. Gusto ko sa bahay ko na lang. Kaya pinaayos namin, sabi ko sa anak ko, paayos natin para hindi na ako lalabas. Kaya nandito ako ngayon sa baba, clinic namin. Nagtatrabaho ko 2-3 oras. Yun lang ginagawa ko. Yun ang kaya ito, binaba ko yung service, pinaging 3-5. Inaabot tayo ng hindi kalating oras, di isang oras sa 4 na 5 hours. Kahit 6 na oras. Lalo na pag konti pasyente. Yun ang yun ang tatandaan nyo Alam nyo na,
kung bakit nagkasakit ang tao, kinulang kayo sa mineral nutrients. Punuan nyo lang, intake nyo na yan. Ito, kasama ito. Ha? Dapat, kung halimbawa, hindi kayo bibigyan, siyempre, nag-ano, baka iba, meron ding mas magaling pa sa akin na mas maganda, di ba? Mas mura, mas ano. Paano kayo? Pero ito, tatandaan nyo, pag nagpa-therapy kayo, dapat na monitor yung progress, ha? Hindi ako, alam nyo ba, hindi ako tumigil nang hindi ko malaman ng progress. Hanggang na-discovery ko na yan. O yun, kaya ako, sasabihin ko, minsan nga ganito eh. Ito, wag kang kakain ganito, ha? Ito, inom ito. Pag chinek ko, teka muna, maganda na nakaraan, ba't sumama na naman? Halimbawa, yung dugo. Ano ba, kumakain ka ba? Nagda-diet ka ba? Sinusunod ba? O, nalalaman ko eh. Minsan, siyempre, pasyente yan, nasasabi kumain. Minsan yung hindi, o na-check ko, teka muna, sumasama. Ano ba ginawa mo? Tama naman, maganda lang nakaraan eh. Minsan, kahit mag-deny sa akin yung pasyente, bandang gali, hindi, Dok, pasensya ka, nakakain akong papaitan eh. Kasi minsan, gireklamo, nag-test, Dok, ang sakit. Ngayon pala nakakain ng mga bawal. O kaya monitor ko, chichikin ko kasi yung dugo nila eh. Ba't nagkang ganito? Dati nang wala ng tinik-tinik, hindi na bulutong to, maganda nito. Marami na, halimbawa, kung 50 yung population ng hemoglobin, dati nagumanda na, dating lahat may bulutong, parang cactus lahat. Sa ilang mga therapy, naging 10 na, lumitaw na yung 10 bilog-bilog. O di gumaganda na yun, nababawasan na yung toxic. Tapos yung dugo, tapos pagtingin ko, sama na naman. O, checkin ko yung Teka muna, tama ba yung ginagawa mo? Yung diet nyo, ganon. Minsan makisisihin pa yung yung pamilya. Kasi ito, sinasabi ko, ibili ko ng ganyan. Wala, kinakain ko na rin. O, mga ganon yung drama, no? Anyway, palagay ko naman ano pa ba yung gusto ko kasing makompleto itong kay Lisa Ong eh. Kasi masyado akong nag-worry dun sa sinabi. Dahil influencer yan eh. Million ng followers yan. Huwag kayong mag-alala. Maganda na ang chemo ngayon. Hindi katulad dati, ganun. Hindi totoo yan. Doon sa part 1, 2, 3, 4, 5, sinabi ko doon. Kung meron nga. Kasi maraming sitwasyon ha. Siguro sa ibang titigil ko na ito, tama na ito. Para kay Lisa Ong, yung sa iba na lang, na topic, halimbawa, yung mga sitwasyon. May bukol ka sa suso, pero may bukol ka rin sa kidney. Ganon. Nagpakimo, hindi na unti-unti, sikapin kong maano ka nung dapat yung gawin. Eto naman kay Lisa Ong, bago matapos, kung ako sa kanya, dapat yon, since wala naman siyang pain, inom lang siya nito, babalik lang yung nutrients. Unti-unti, lilit yun. Aalisin yung toxic, di ba? Kaya ngayon, dito, tatanggal yung maitim dito, tatanggal yung sapat, doon sa mga katawan. Kasi saan napupunta yung toxic, yung umiitim ang dugo? Kasi pag kinulang na kayo nito, iitim ang dugo nyo eh. O kaya nakulam kayo, nabati, ganyan, napalipad hangin. Iitim ang dugo nyo, maliligalig kayo, hindi kayo magkakatulog, o maliligalig kayo. O kailan linisin lang yung maruming dugo. Tapos papalitan ka ng bagong dugo na may stem cell. Yun ang yun ang magre-repair sa mga na-damage na cell sa'yo. O ganoon lang kasimple. Pero yung stem cell na yun, hindi pa fully develop yun, kailangan ng nutrients. Ito nga yun. Ito ang makakatulong. Lalo ito sa dugo. Lalo na kung may sakit kayo sa puso. Kasi ito, sa puso, ito, sa quality ng dugo, gaganda yun. O sige, ganoon na lang muna. Ano kaya? Yung sitwasyon naman yan, katulad dito, kung nangyari kay Lisa, subaybayan nyo na lang itong pasyente ko. Yung kaninang nakita, yung nagkaroon ng brain tumor doon sa YouTube ko, yun na lang sundin nyo. Bantayan nyo yun, dahil ipopost ko yun unti-unti kung anong development. Dahil sabi ko, 2 beses, 1 linggo pupunta. Kung may pera yon, may budget pa sila, kasi naubos na sa paggamot, pupunta kung wala, doon tayo babagal. O sige, gano'n lang at mag-ingat kayo. Alam nyo, ang nagsusuri at nagtatanong ay laging, sabi nga ng mga ibang vlogger, ay laging panalo, totoo yun. Magtatanong kayo sa akin doon sa mga may karanasan, hindi yung nagbibida-bidahan lang yan. Hindi ko naman sinasabi, siguro sila, nahaluan din sila Lisa at Willie Ong na yung dinesisyon nilang yon,
Ay, hindi mali yun. Kasi nagbablog sila eh. Kailangan nila yung audience sila. Although dumana silang yon, ang decision pa rin nila hindi tama. Pero disgrasya, nagkaroon sila. Pero yung decision na yon, parang yun ang basa ko kahit hindi na nila naiimbestigahan yung malawak na yung perspective ng medical practice ngayon, siguro, baka sa akin lang naman yon. Kasi once na masira sila sa followers nila, bababa na yung followers. Maring sinisave na lang nila. Okay, so mag-ingat and let's keep praying, Ganun lang. Sunod na lang uli.